Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rencio. Taong 1978, San Rafael, Iloilo. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sa isang malawak na lupain sa gilid ng daan, itong pamilya ni Rencio. Ang pamilya lang nila ang naninirahan sa lugar na yon, gawa ng malayo rin yun sa sentro ng baryo. Wala rin doong nangangahas na tumira dahil sa mga bangkay ng taong madalas na itinatapon sa mga lugar na wala gaanong kabahay-bahay. Usap-usapan din noon ng mga taga-baryo, may mga gumagalang grupo tuwing gabi na pumapatay ng mga nakakasalubong nito. Marami na roong nakakita, pero kahit isa sa mga saksi, wala pang nakakita sa pagmumukha ng mga ito. Maliban kasi sa suot nitong salakot, balot na balot din ng mga mukha nila, ng mga telang animoy nakadesenyo talaga para isuot sa parte ng katawan nilang yon. Dahil sa ganong taktika ng grupo, malaya nilang nagagawa ang kanilang mga hangarin. Habang tumatagal, maraming usapan din ang kumakalat na may kaugnayan sa kanila, ngunit wala pang kahit isa ang nakapagpatunay nito. Hindi naglaon. Unti-unti na ring nawala ang mga ganoong usapin sa kanilang lugar, hanggang sa kalaunay nalimutan na yon ng mga tao. Magmula noong nangyari ang ganoong bagay, tila bang naging normal na sa mga ito ang makakita ng bangkay sa daan paminsan-minsan. Ayon sa pamilya ni Rencio, may mga buwan na nakakakita sila ng labi sa daan. Di naman nila ito pinapakialaman, gawa ng ayaw nilang masangkot sa imbestigasyong may kinalaman ukol dito. Sa halip ang ginagawa nila, agad nila itong ipinagbibigay alam sa barangay. Mabilis namang nagpapadala ng mga tauhan ng kapitan, kaya agad din namang nakukuha ang bangkay para usisain. Ang kaso lang, kapag nasisiyasat na ang bangkay na yan, ganun pa rin naman ang kinakalabasan. Bukod sa hindi malaman ang ikinamatay ng mga ito, wala rin yung dugo sa kanilang mga katawan. Dahil sa pangyayari, nagdulot naman ito ng matinding palaisipan sa mga taga-baryo. Gayunpaman, kagaya pa rin naman ng dati, kahit may namamatay, walang nagdadalamhati sa kanila dahil ang bangkay na yon hindi na nakikilala. Maraming beses na nila itong sinubukang ipagtanong sa mga karatig lugar, ngunit sa kasamaang palad, walang mga mahal sa buhay ng mga namatay ang pumupunta sa kanila para akuin ang labi na kanilang mga nakita. Dahil dito, minabuti naman nilang ilibing na lamang ang mga bangkay na yon upang hindi na ito magdulot ng karagdagang problema sa lugar nila. Nga pala Pinuno, baka may magtanong sa mga tagapakinig. Di naman literal na buwan-buwan may nakikita silang ganun. Sa abot nga ng pagkakatanda niya, ang pinakamalapit na araw ng mga labing nakita nila ay 2 buwang magkasunod. Pagkatapos nun, inabot na ng 6 na buwan bago naman sila nakakita ng panibagong biktima. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't hindi naman sila basta-bastang napapaalis sa lugar na pinagtitirhan nila. Marami ang nagsasabing lumipat na lang sila umano sa bayan para masligtas, pero hindi ito pinaniniwalaan ng ama ni Rencio. Ayon sa tatay niya, mas mainam ang paninirahan nila sa lugar na yon, kaya walang dahilan na lumipat sila. Isa pa sa pinanghahawakan nito ay ang malawak nila roong bakuran kung saan malayang nakakapaglaro ang mga anak niya. Dagdag pa ng tatay niya na, mas masarap din ang buhay ng walang kapitbahay dahil sa walang mangingialam sa mga gagawin nila. Dahil sa rason nito, kung kaya't hindi na gaanong nangulik pa ang kanilang mga kakilala sa baryo. Umiiwas din kasi yun na magkatampuhan, lalo pat madalang na lang din ang kanilang pagkikita.
5 buwan bago sumapit ang Pasko, patuloy pa ring maayos ang pamumuhay ni Laurencio sa lugar. Ayon sa kanya, maliban sa paghihintay ng kapasan, marami pa silang ibang pinagkakaabalahan. Isa na rito ay ang pagtatrabaho para mapaganda ang kanilang tahanan at ang pakikipagkalakalan sa mga manlalakong napapadaan. Bawat isa sa kanila may mahalagang papel na ginagampanan upang masigurong hindi sila magugutom. Subalit ayon kay Rencio, ang mga ganon nilang gawain ay isa lamang panlabas na trabaho upang hindi sila paghinalaan ng kung sino. Lingid kasi sa kaalaman ng lahat, sila ang responsable sa pagkamatay ng iilang taong natatagpuan. Kung iisipin, likas na mali talaga ang ganoong gawain, pero base sa kanyang ama, ginagawa lang nila ito upang mabigyan sila ng respeto ng mga nilalang na namumugaran di kalayuan sa kanilang tahanan. Noong una hindi pa naniniwala sa ganoong bagay itong si Rencio, pero nang siya na mismo ang nakakita nito, hindi siya nagdalawang isip na sang-ayunan ang nais ng kanyang ama. Dagdag pa niya na, ang mga taong pinapaslang nila, nagsisilbing alay upang hindi sila pakialaman ng mga nilalang na yon, ganon din ang kanilang baryo kung saan sila maraming kakilala. Dahil sa ganoong rason, kahit labag ito sa kanilang loob, lakas loob nila itong ginagawa. Pagtatapat pa ni Rencio na, karamihan sa mga napapaslang nila, mga manlalakong napapadaan ng disoras sa kanilang pamamahay. Kapag nangyayari ito, ang mga manlalakong pumupunta sa kanilang tahanan, paniguradong hindi na makakalabas ng buhay. Upang hindi maalarma ang mga taga-baryo, kapag nakakahuli sila ng marami, yung iilan sa mga ito, ilang buwan din nilang pinapakain bago dispatsahin. Ayon sa kanilang padre de pamilya, kailangang isa-isa lang ang ialay nila upang hindi yun magastos at magtrabaho. Dagdag pa nito na, kontento naman sa ganoong sitwasyon ng mga nilalang, basta ba'y nasisiguro nila na nag-alay pa rin sila kahit papaano. Naging kampante naman silang gawin ito, kaya dumating ang panahong hindi na nila napansin pa ang nakaambang panganib sa pamilya nila. Isang hapon, matapos ang isang buong araw na gapasan, minabuti naman nilang magpahinga sa labas ng pamamahay nila. Mag-aalas 6 pa lamang naman kasi noon ng hapon, kaya hindi pa gaanong kadiliman ang paligid. Makalipas lamang ang ilang minuto nilang pag-uusap, bahagya naman noong natigilan nitong si Rencio nang may masipat siyang 3 matatandang lalaki na dahan-dahang binubuksan ang entradang pinto ng kanilang bakuran. Pagpasok naman ng mga ito, agad naman niya itong pinagbigay alam sa kanyang ama, dahilan para matigil yon sa pagsasalita. Maya-maya pa, nang masipat na nito ang itinuturo niya, agad naman siya nitong inabisuhan na papasukin na ng bahay ang kanyang mga kapatid. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad naman niya itong sinunod, sabay balik sa kinaroroonan ng tatay niya. Tahimik siyang nanatili sa likod nito habang hawak-hawak ang panggapas na iniutos sa kanya nitong dalhin. Sa paglapit naman ng 3, agad namang ngumisi ang isa sa mga ito, dahilan para masipat niya ang napakaiitim nitong ngipin. Hindi naglaon, kampante namang umupo ang matandang yon sa harapan ng kanyang ama, na para bang meron itong pakay sa kanila. Pedro, naparito kami dahil may importante kaming sasabihin sa inyo. Sa ngayon, alam mo naman siguro na may 6 na angka ng mga aswang ang namumugaran malapit dito sa inyong tahanan at sa baryo. Kinukulang na ang alay ninyo. Hangad naming gawin yung triple ito. Kung hindi kaya, buwan-buwan nyo na lang gawin. Mas makakatulong yun sa amin para panatilihing ligtas ang lugar kung saan man kayo naninirahan. Alam kong wala kang takot sa amin.
Pero ang kaso lang, paano naman yung mga mahal mo sa buhay? Marami ka rin kaibigan sa baryo kung hindi ako nagkakamali. Hindi ba? Dahil sa sinabi nito, bigla namang napatahimik itong si Rencio, gawa ng halos hindi niya maunawaan ang mga bagay na inilalahad nito. Noong una, medyo nagtataka pa siya sa sinasabi ng matanda, pero kalaunan, nang marinig niya ang sinabi ng kanyang ama, doon na niya unti-unting naunawaan ang mga nangyayari sa paligid. Hindi naman ata tama yun, Manoy Uling. Alam mo naman, ayaw naming pumatay ng tao. Hindi kami mamamatay tao, pero napipilitan kaming gawin ito. Alang-alang sa pakikisama sa inyo. Umiiwas kami sa gulo, kaya sana wag nyo naman kaming itulak papunta sa isang alanganing sitwasyon. Nakakapanila naman kayo ng mga tao sa ibang lugar, kaya bakit nyo pa kailangan dagdagan ang mga inaalay namin? Pakisabi sa pinuno ninyo, hindi ako pumapayag. Pasensya na. Konting paalala lang rin, kaibigan. Wag na wag niyong susubukang guluhin ang baryo o ang tahanan ko kung ayaw ninyong marami ang mawala sa inyo. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi ng kanyang ama, bigla naman yung tumayo at tahimik na naglakad papalayo. Pagsilay naman nila sa ginawa nito, hindi na nila yun pinigilan pa. Gawa ng maging sila man, ayaw na ring makausap ang mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, nang silang dalawa na lamang ang natira sa labas. Agad namang nagtanong si Rencio sa kanyang ama, ukol sa kaugnayan ng kanilang pamilya sa mga nilalang na yon. Kahit kasi matagal na niyang kilala ang mga matanda, hindi niya pa rin maisip kung saan nagmula ang kanilang mga ugnayan. Ayaw naman niya mag-isip ng teorya o haka-haka, gawa ng makakagulo lang yon sa kanyang isipan. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, inabisuhan lang naman siya nito na mahabang istorya kung aalamin niya ang lahat ng kasaysayan ng kanilang pamilya. Dagdag pa nito na mas mainam na pagtuunan na lamang nila ng pansin ang mga nangyayari, lalo na't alam na nito na hindi titigil ang mga nilalang na yon hanggat hindi nito nakukuha ang kanilang gusto. Dahil sa sinabi ng kanyang ama, minabuti naman niyang manahimik na. Sa halip ang ginawa niya, pakinggan ng maigi ang bawat sasabihin nito sa kanya. Alam niya kasing uutusan naman siya nito patungo sa karatig sitio kung saan naninirahan ang mga kaibigan nito. Madalas kasi itong ipagawa sa kanya ng tatay niya, lalo na kung masyadong mapanganib ang sitwasyong kinakaharap nila. Bago pa man lumalim ang gabi, kagaya ng inaasahan, inutusan nga siya nitong tumungo sa lugar ng mga kaibigan nito. Pagkarinig naman niya sa utos ng tatay niya, agad naman niyang nilisan ang pamamahay nila upang makarating doon sa lalong madaling panahon. Hindi naglaon. Pagdating naman ni Rencio sa sityong yon, agad naman niyang pinuntahan ang bahay ng dalawa niyang tiyuhin. Kagaya ng kanyang ama, mga antingero din ng mga ito, kaya nung maibigay na niya ang mensahe, agad naman itong tumugon sa nais ng kanyang ama. Pag-alis naman nila sa lugar na yon, mabilis naman nilang tinahak ang daan, gawa ng ayon sa mga ito, hindi malabong mapasabak sila sa labanan noong mismong gabi. Akala kasi ni Rencio nagbibiro lang ang mga ito. Pero nang makabalik na sila, hindi pa man sila nakakalapit sa kanilang tahanan, bumungad na ang grupo ng mga nilalang na dahan-dahang pumapalibot sa bakuran ng kanilang bahay. Hindi kaaya-aya ang wangis ng mga ito, kaya sa unang tingin, nakaramdam naman siya ng matinding kilabot sa kanyang katawan. Mula rin sa malayo, nasilaya niya ang malalaking siga ng apoy sa mga kakahuyang ilang metro lang ang layo sa kanilang tahanan. Ayon sa kaibigan ng tatay niya, yon ang balwarte ng mga aswang na kasalukuyang naninirahan sa lupaing malapit sa kanila. Dagdag pa ng mga ito na
Ilang beses na nilang sinabihan ng kanyang ama na lumipat na, pero hindi yun nakinig. Pagtatapat pa nito sa kanya, ikinagagalit ng mga ito ang ginagawa nilang pag-alay, ngunit dahil sa mas matimbang ang kanilang pagsasama, wala silang lakas ng loob na iwan ito. Nabanggit din ito na inaasahan na nila ang bagay na yan, kaya hindi na sila nasurpresa pa. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung kumaripas ng takbo patungo sa kanilang tahanan. Si Rencio naman noon, sumunod na rin sa likod nito, dala-dala ang panggapas na hindi na niya naibalik pa sa kanyang ama. Pagdating naman nila noon sa pinto ng bakuran, agad naman silang sinugod ng mga nilalang. Mabilis yung pumalibot sa kanila, kaya bago pa man mahila ng mga ito papalayo si Rencio, sapilitan na siyang dinampot ng tsuhin niya. Paghawak naman ito, agad naman siya nitong binalibag papaloob ng bakod, sabay sigaw ng, "Tumakbo ka na! Bilisan mo! Pumasok ka na sa bahay ninyo!" Dahil sa sinabi nito, kahit nabalian na siya ng kaliwang braso, pinilit naman niyang tumakbo. Sa sobrang takot niya, hindi na niya nilingon pa ang dalawa. Maya-maya pa, nang marating naman niya ang pintuan ng bahay, agad naman siyang kumatok. Subalit bago pa man siya mapagbuksan, bigla naman siyang hinila papalayo nung nilalang na humawak sa kanyang binti. Sa sobrang lakas nito, wala nang nagawa si Rencio kundi ang magpakaladkad. Akala niya katapusan na niya noong mga oras na yon. Ngunit bago pa man siya maipalipad papaytaas ng nilalang, bumungad sa kanya ang tatay niya na may hawak-hawak na 2 sundang. Buong puwersa nitong sinunggaba ng aswang na humila sa kanya, dahilan para tuluyan na siyang makawala. Pagramdam naman niyang hindi na siya nahahawakan nito, dali-dali naman siyang gumapang sabay karipas ng takbo, pabalik ng pinto. Pagdating naman niya doon, agad naman siyang pinagbuksan at hinila papaloob ng kanyang ina. Dali-dali nitong isinarado ang pinto, sabay harang dito ng mga mabibigat nilang gamit. Pagramdam naman ni Rencio na ligtas na siya, doon pa lamang niya unti-unting ikinalma ang kanyang sarili. Sa isip-isip niya noong mga oras na yon, wala na siyang dapat alalahanin pa, maliban sa kanyang ama at mga tsuhin na kasalukuyang nakikipaglaban sa mga nilalang. Dala naman ang kanyang matinding pag-aalala. Kahit nagkukulay lila na ang kanyang braso, pilit naman siyang humanap ng siwang na maaari niyang mapagsilipan. Pagpaling naman niya sa labas ng kanyang paningin, agad namang tumambad sa kanya ang iba't ibang uri ng aswang na kasalukuyang nakikipaglaban sa 3. Dahil sa bilis ng mga pangyayari, halos hindi niya na maisip noon kung papaano nagkaisa ang mga nilalang na yon. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, kitang-kita niya kung papaanong pinapaslang ng kanyang ama ang iilan sa mga ito. Halos magtambak na rin ang bangkay sa likod nito, pero patuloy pa rin sumusugod dito ang mga nilalang na yon. Sa panig naman ng mga kaibigan nito, walang pati din yung nakikipaglaban kahit marami na itong natamong galos sa katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, hindi naman maiwasang makaramdam ng pagkagulat ni Rencio dahil sa kanyang mga nasisilayan. Habang gumagamit kasi ng apoy at lupa ang 2 nitong kaibigan, kitang-kita niya naman na maliban sa pakikipagtagaan, wala nang ginagawang espesyalang tatay niya. Kung titingnan, parang pangkaraniwan lang ang tangan nitong karga. Ngunit habang tumatagal, napapansin niyang hindi ito natatablan ng matutulis na kuko ng mga aswang. Kahit pagsasakmalin din ito sa leeg, wala itong naibibigay na pinsala sa katawan ng tatay niya. Hindi lang yon, kahit mag-iisang oras na rin itong nakikipaglaban gamit ang buong lakas nito, nakapagtatakang hindi man lang ito nakakaramdam ng konting panghihina. Ayon kay Rencio,
Mula nung nakita niyang nakipaglaban ng kanyang ama, pakiramdam niya hindi pa nababawasan ng mismong lakas nito. Samantala, ang dalawang kaibigan nito, halos mapaluhod na sa lupa, dala ng matinding pagod at paghahabol hininga. Isang oras pa ang dumaan, nang marami na nga yung napapaslang na mga aswang. Doon na nagsimulang magparamdam ang mga matatandang nakausap nito noong nagdaang hapon. Pagsilay naman doon ng tatay niya, hindi na yun nagsalita pa, sa halip buong puwersa naman niya itong sinugod. Nang magpang-abot na sila, mabilis namang nagpalit anyo ang matatanda, sabay sugod sa kinaroroonan ng kanyang ama upang yon ay pagtulungan. Akala ng mga gabunang matanda lamang na sila, pero ilang minuto pa ang dumaan. Laking gulat na lamang nila nang bigla silang mapangibabawan ng lakas ng tatay ni Rencio. Habang tumatagal kasi ang kanilang paglalaban, unti-unti naman nilang napapansin ang pagbigat ng atake nito hanggang sa kalaunay tuluyan na nga sila nitong mapangibabawan. Dahil sa pangyayari, may mangilan-ngilan na sa kasamahan ng mga aswang ang pilit tumatakas. Maaaring natunugan kasi ng mga ito. Wala silang panama noon sa grupo ng ama ni Rencio. Nang mapagtanto naman yon ng tatlo, labis-labis naman ang naramdamang galit nito sa tatay niya na halos magbaba na yon ng malalakas na uri ng sumpa. Ngunit sa kasamaang palad, kahit ang kakayahan ng mga ito sa espiritual na aspeto ay hindi pa rin umubra. Dahil dito, hindi na nagdalawang isip ang kanyang ama na sugurin ang mga nilalang na yon hanggang sa magawa na niyang mapugutan ng ulo ang isa sa mga ito. Nang mamatay na ang matandang inatake niya, agad naman niyang sinugod ang kasama nito hanggang sa ang kausap na lamang niya ang natira. Pagsilay naman ng nilalang na yon sa kanyang ginawa, kahit alam nitong magagapi na rin siya, pinili niya pa ring lumaban. Alam ng ama ni Rencio na wala nang matatakbuhan ng nilalang na yan, maliban sa kamatayang naghihintay dito. Kung sakali mang kasing tumakbo ito, magiging kahiya-hiya yon sa angkang kanyang pinanggalingan. Marahil ayaw itong mangyari ng nilalang, kaya mas pinili nitong mamatay ng lumalaban. Nang mapagtanto naman niya ang nais nitong mangyari, di naman niya yun pinakitaan ng awa. Paghawak niya sa leeg ng matanda, agad naman niyang tinapyas ang dalawang braso nito, sabay unday ng saksak sa dibdib nito. Di pa siya nakontento. Gamit ang dalawa niyang sundang, kinaladkad niya ang nilalang na yon patungo sa gilid ng kanilang tahanan. Matapos naman yung gawin ng kanyang ama, seryoso naman itong nagwika ng, "Sinabihan na kita pero hindi ka nakinig. Sinagad niyo ang kabaitan ko sa inyo. At dahil dyan, pagbabayaran niyo yan ng malaki." Kasabay ng pagwika nito, ay ang pagpugot naman ito ng ulo ng nilalang. Nang mapaslang na yon ng kanyang ama, doon na rin nagsipulasan ang iba pang mga aswang. Sa pagbalik naman ng katahimikan ng buong paligid, dali-dali naman siyang lumabas, sabay yakap sa kanyang ama ng mahigpit. Habang ginagawa niya ito, paulit-ulit din niyang sinasabi rito na wala palang panama ang mga nilalang na yon sa kanilang tatlo. Ngunit sa hindi malamang dahilan, sa kabila ng kanyang mga papuring binitawan, di niya ito nakitang ngumiti o nagsalita. Tulala lang yung nakatingin sa kanya na parang marami itong iniisip na problema. Lumipas ang gabing yon, maraming paghahanda ang ginawa ng magkakaibigan. Akala ni Rencio, naghahanda yon para sa muling pagbalik ng mga nilalang, pero nang makausap niya ang tsuhi niya, doon niya na lamang naghahanda pala ito para protektahan ng mga kakilala nila sa baryo. Naniniwala kasi ang mga tsuhi niya, hindi titigil ang mga nilalang na yan hanggat hindi nakakabawi sa kanila.
Sa paglipas pa ng mga araw, di nga nagkamali ang mga tiyuhin ni Rencio. Habang dumaraan ang gabi, marami sa kanilang mga kakilala ang bigla-bigla na lamang nawawala. Sinubukan pa itong pigilan ng tatay niya pero naging bigo ito. Sa dinami-rami kasi ng mga aswang sa kanilang lugar, halos hindi naging imposible para rito na pagbalingan ng galit ang lahat ng mga mahal nila sa buhay. Nakakalungkot man ang balitang yan, kinakailangan nila itong tanggapin. Alam din nilang yon ang magiging resulta ng kanilang ginawang pagpatay sa mga nilalang na minsang nagbigay proteksyon sa lahat ng mga taong itinuturing nilang pamilya. Ultimo nga ang punong barangay, hindi rin nakaligtas sa bagsik ng mga aswang. Isang buwan pa ang lumipas. Maliban sa kanilang pamilya, wala na silang ibang kalapit sa baryo. Gabi-gabi rin silang binibisita ng mga nakaaway nilang nilalang, kaya kalaunay nagdesisyon na ang tatay niya na lumipat sa lugar ng mga kaibigan nito. Hindi naman yun naging mahirap para sa kanila, dahil na rin sa marami ang tumulong para madala nila ang lahat ng kanilang mga gamit. Sa unang gabi namang pananatili nila sa sityong yon, nakaramdam sila ng kapayapaan sa kanilang mga isipan. Wala na ring nagpaparamdam sa kanila, kaya naging matiwasay ang tulog nila. Habang tumatagal ang kanilang pananatili, unti-unti naman silang nawawala ng balita ukol sa lahi ng mga aswang na minsang naging kasundo ng kanilang pamilya. Akala nga noon ng mga kapatid niya, hindi na ulit mapapaaway ang ama nila, pero lingid sa kaalaman ng mga ito, gabi-gabi yung umaalis ng kanilang bahay para paslangin ang mga nilalang na yon. Hanggang sa magkaedad ng husto ang tatay ni Rencio, di yun tumigil. Ipinangako kasi nito sa kanyang sarili na hanggat may hininga siya, hindi niya tatantanan ang mga nilalang na yon. Uubusin niya ito hanggang sa mawala ang kahuli-hulihang hininga sa katawang lupa niya. Sa loob ng 5 taong pakikipagdigma ng kanyang ama, walang nakaalam ukol sa tindi ng mga pinagdaanan nito. Maniwala man kayo o hindi, buong tapang nitong kinaharap ang hindi mabilang na dami ng mga aswang. Bago yun pumanaw, inilahad nito sa kanya na masaya ito dahil bago siya mamatay, natupad niya ang kanyang mga pangako sa mga taong nadamay. Nang marinig naman ni Rencio ang tungkol dito, lubos naman niyang ipinagmamalaki ang tapang ng tatay niya. Ni minsan kasi, wala pa siyang nakilalang taong nakagawa ng mga bagay na nagawa nito. Isipin niyo na lang, mag-isa lang itong pumapaslang ng aswang sa loob ng 5 taon. Ang dalawa naman itong kaibigan ang nagsisilbi nitong katuwang tuwing umuuwi yon na may matinding pinsala sa katawan. Ang ganoong rason ayon kay Rencio ay isang patunay na hindi basta-basta ang tanga ng tatay niya. Wala man siyang ideya kung ano ang mga ito. Ayon sa mga tiyuhi niya, nagtatangan niyo ng isang komplikadong mutya. Kahit sila, hindi nila maunawaan ang bagay na yon, gawa ng isang beses lang itong ipinakita ng kanyang ama. Magpahanggang sa ngayon, abot langit pa rin ang katanungan niya ukol sa kung ano ang lihim ng komplikadong mutya ng tatay ni Rencio. Okay. Opinion ko sa kwento. Grabe no, alam nyo, in-expect ko na babanggitin sa dulo kung ano yung tinatangang mutya ng tatay niya. Kasi, hindi to basta-basta. Isipin nyo, gabi-gabi kayo nakikipagdigma sa
Di natin masabi kung ilang aswang yung kinakalaban niya gabi-gabi. Pero alam natin na marami yun. Kasi hindi naman to uuwi ng may sugat sa katawan kung konti lang yun, di ba? Kunyari, 1-on-1 lang, malamang dudurugin niya kaagad yun. Pero hindi eh. Marami to. Pero tapos gabi-gabi niya pa ginagawa. Isipin niyo yung sakripisyong pinagdaanan ng tatay ni Rencio para lang mapanatili yung pangako niya na kailangan niyang ubusin yung angka na yon o yung buong lahi nun para lang hindi madamay yung mga taong nadamay na sa gulo na pinasok ng pamilya niya. Yung ganun lang na sakripisyo, sobrang tindi na nun eh. Pero sa bandang dulo, bitin na bitin ako kasi ina-expect ko sa kwento na to, babanggitin kung anong klaseng mutya yun. Pero wala eh. Hanggang mamatay yung tatay ni Rencio, o siguro si Rencio patay na rin to ngayon, hindi na bulgar kung ano yung mutyang yun. Diba? Pero ako, ewan ko lang pwede naman manghula, diba? May kinalaman to sa kabal eh. Kasi pansinin ninyo, hindi tumatagos sa kanya yung mga kalmot o yung mga saksak sa kanya ng mga aswang. At the same time, nasusugatan siya. So, hindi ko alam kung mutya ba to ng kampana? Pwede, di ba? O ngipin ng kalabaw. Yung dalawa lang yung pwede kong pagpilian. Kasi kung sa kidlat tong mutya ng tatay nila, sobrang tindi nun, napakabilis nun. Baka hindi siya tamaan ng mga aswang. Pero dito, tinatamaan siya, tsaka nasasalo niya. So, hula ko lang yun. Pwedeng yun o iba pang mutya na mas malalim. Baka may mga listeners tayo na nakakaalam. Malaking bagay kung i-comment nyo sa baba kung ano ang opinion ninyo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.